Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip bukas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Uncle Tagor and Tita Tanya Chinita. Habang nasa Saudi ako at nag-aalaga ng camel, yung asawa ko naman sa Pinas, uhaw pa sa camel. Mayong buntag mga suking tagapakinig, lalo na sa programang Mga Katas ng Aking Nakalipas. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Romulo. Taga Libertad, Pasay po ako. Isang OFW mula po sa bansang Saudi. Binata pa lang po ako, Uncle at Tita, ay naging OFW na po ako. Kaya rin siguro late na po ako nakapag-asawa. Halos 40 mahigit na rin po. At napangasawa ko po, mas bata pa sa akin na si Marieta. Di ko po alam pero di kami biniyayaan ng anak. Ginawa ko naman po ang lahat. Yung mga tinuro ni Uncle. Tinuro ni Uncle Kadyot. Wala pa ring epekto. Napakabait po niya at maalaga, kaya po nagustuhan ko si Marieta. At gusto ko rin po na tuwing uuwi ako mula Saudi ay may uuwian na po ako. Maliit lang po yung bahay ko pero kasya na kaming dalawa ni Marieta. Pero nung bumalik na po ako ng Saudi, ay dito na po nagsimulang tumagas ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. Hello, mahal. Mahal. Mahal, hello. Kumusta ka dyan sa Saudi, mahal? Ito, mahal. Ang hirap dito sa Saudi pala. Bakit, mahal? Kalungkot eh. Malungkot ba, mahal? Kawawa naman yung mahal ko. Malungkot. Namimiss... Baka may iba kang tinitignan dyan sa TikTok. Hindi, mahal. Namimiss nga kita dito. Grado ka. Eh, ba't na? May nakapagsumbong sa akin na
DJ na si Maratoni. Totoo ba yun, mahal? Eh, mahal, ano, ang tagahanga lang po ako sa kanya. Sabi ko na nga, nanonood ka talaga kay Maratoni. Pero mahal, ikaw pinaka number 1 sa akin. So meron number 2, mahal? Hindi, ikaw talaga number 1 sa akin eh. Meron nga number 2. Hindi, wala. Ayos ka, ha? Romulo, umayos ka. Baka pag-uwi mo dito, puputulan kita. Ano? Wag mahal. Ikaw talaga Huwag ka na pinakamahal ko. manood dyan kay Maratoni na yan. Nagsaselos ako. Hindi na eh. Pinanood ko yung ano niya, mga... Nagja-jogging pa naman siya. Pinanood mo yun, ano? Oh, jaggerista yun eh. Ano suot niya? Nakapiting. Sabi ko na yan. Nanonood ka talaga, mahal. Nakakainis. Huwag mo nang ulitin yan, mahal, ha? Oo, hindi na mahal. Promise? Promise. Mahal, tsaka lang. Patiles na natin itong bahay, mahal. Kasi, naano na ako mag-floor wax dito, tsaka papagod na ako magwalis, imamap ko na lang, ipatiles na natin to. O, sige mahal. Padala ka ng nagpa-canvas ako kay, sino ba yung, si parang doon siya yung magtatrabaho. Pinakanvas ko sa kanya, aabot na mga, kaya ba 50,000, mahal? 50,000. 50? Oo. O, sige mahal. Alam mo na mahal kita. Gusto ko rin. Salamat, mahal. Ako ba talaga mahal mo? Baka nanonood ka naman kay Maratoni, ha? Hindi na mahal, hindi na. Dapat lang, mahal. Ay, inis ako sa'yo. Padala ka ng 50,000 patayang sa atin yung sahig. O, sige mahal, sige. Ha? Go. Salamat, mahal. Padala mo na agad. O, mahal, papajikas ko ba? Jikas? Basta yung sa bangko mo, ano ka pa? Okay? Okay. Tsaka mahal yung ko. Wala na ako pang grocery dito. Dagdagan mo ng 5K. O, sige mahal, sige. Salamat, mahal. Love you, mahal. Love you. Makalipas po ang isang linggo. Hello, mahal. Oh, mahal. Oh, good morning, mahal. Tumawag ako, mahal, kasi na-short yung pinatiles natin. Kulang pala yung 50K. Ang mahal na pala ng mga materials ngayon. Ganun. Kulang siya, mahal. Mga aabot ng mga more or less talaga. Kulang pa ng mga 30,000. 30,000? Oo, kasi nga, mahal. Pinatiles ko na yung sala, pati kusina. Alam ka naman, sala lang, tapos pagdating sa kusina, walang tiles. Ang pangit. Mahal, baka naman sulusot ka na yan. Ayaw mo, pero nanonood ka ng mga video ni Maratoni. Pag ako humingi, ayaw mo. Pag iba, bibigay ka. O, sige mahal, sige na. Magbibigay ka, hindi. O, sige mahal, go. Love you, Padala mo mahal. ng 30,000 na. Love you, mahal. Nainis ka na, mahal? Nainis ka na? Hindi mahal, mahal na kita eh. Parang plastic mo. Hindi. Ako lang mahal mo. O, ikaw lang talaga. Hindi ka nanonood mag-jogging dyan sa cellphone. Hindi na, nasira cellphone ko eh. Paano kita natawagan? Hindi yung isa. Dalawa yung cellphone mo. Sa merong legal at illegal na cellphone. Hindi, isa pirated po yun eh. Okay. Ay, padala mo na 30K, ha? Okay, mahal, okay. Meron na po akong mga pagdududaang ko, tita. Pero mahal na mahal ko po si Marieta at alam ko naman na hindi niya ako lolokohin. Pero yung mga kaibigan kong Pilipino dito sa Saudi, iba na yung kutob nila. Par, duda ko par, may ibang lalaki ang asawa mo, par? Oh. Posible yan, par. Bakit, par? Napakabait ng asawa ko. Ako, par. Ako, par, yung asawa ko, par. Sobrang bait nun, par. Pero wala talaga, par. Pag uwi ko, par, wala, par. Nasaktan lang ako, par, kasi may iba siya, par. Di ako, par. Tiwala ko sa asawa ko eh. Kasi mabait talaga siya. Mabait sa asawa. Ikaw, par, mabait ka, par. Medyo, par, medyo. Pero ako, par, sa totoo lang, sabihan lang kita, par, wag ka lang kumpiyansa. Yung mga pahingi-hingi na ganyan, par.
kaduda-duda na yung asawa mo, pare. Kaduda-duda na yan. Di ba, paring Kanor? Ay, ako nagdududa talaga ko dyan sa asawa mo. Kasi yung asawa ko sa Pilipinas, pang-limang asawa ko na yun eh. Ang dami naman, par Kanor. Siyempre, pag uwi ko, iniwan ako. Bumalik ako Saudi. Pagbalik ko, iba na naman yung asawa ko kasi iniwan na naman ako. Umabot na ng 5. Tapos? Wala na. Pang-anim na yung ngayon. Pag uwi ko, may pang-anim na naman ako. Change magazine agad. Basic. Ba't ka naman maiyak-iyak ka pa dyan? Palit kung ayaw nila sa'yo, di palitan mo na lang din. Ano par? Ano sa tingin mo? May iba? Alam ko par, may iba yung yung asawa mo, may iba yan? Pero ako par, wag naman sira ang asawa ko. Kasi tiwala ko sa asawa ko eh. Par, nako, wag ka masyadong kumpiyansa dyan sa tiwala mo dyan sa asawa mo kasi may pagdududa nga kami para naranasan na namin yan parang Kanor, di ba parang Kanor? Anong naranasan? Ranas. Grabe talaga. Ayaw mo maniwala? May bibigay ako sa'yo, gusto mo? Ito, pinapanood ko to nagja-jogging. Nanonood ka ba? Minsan pare. Sabi ko na nga ba nanonood ka rin eh. Ha? Sabi ko na, alam mo ba yung pare rin si Jojo, pati si paring Ruel. Grabe yun. May isa pa yun, si paring Carl. Grabe yun, nanonood din yun. Ikaw, wag ka lang talaga magkumpiyansa kasi yung asawa mo, pag hingi na ng hingi, dapat pa-video mo kung anong ginawa sa bahay nyo. May binidyo ba siya? Pare, wala pa pare. Nako. Par! Delikado yan par. Yung mga hindi nagpapadala ng video kung ano ng update ba sa pinagawa sa bahay ba. Sabi mo, nagpa-tiles kayo. Nakita mo na anong kulay ng tiles? Hindi pa par, hindi pa. Ako duda talaga ako dyan sa... Basta sinasabi lang namin sa'yo. Paring Romulo. Sabihan mo lang ako kung gusto mo mag-change magazine. Bibigyan kita. Bigay ko sa'yo. Ha? Okay ba sa'yo? Pwede. Mukaringgan yun. Balik ka na dito, Marieta. Asan na yung pera? Kulang yung binigay mo nung last time. Akala ko ba i-tiles mo yung sahig namin? Ba't yung lababo lang yung tiniles mo? Kulang yung budget mo eh. Alam mo, yung 80 mil, hindi na kaya yan. Panglababo lang yan. Sabi mo kasi pinakyaw mo, tapos lababo lang na tiles. Tiniles ko rin naman yung yung sa labas nyo para ang mga tsinelas malinis. Tignan, may tiles. Buti ba yung sa labas, may tiles, yung dito sa loob, wala? Yun nga lang yung kaya ng budget eh. Ano ka ba, Marieta? Sige ka, hindi na ako babalik dito sa inyo. O talaga, Don. Sige na nga. Basta paligayahin mo ako, Don, ha? Akong bahala sa'yo. Halika dito. Yan talaga gusto ko sa'yo, Don. Sige. Basta humingi ka pa ng pera doon sa asawa mo, ha? Kasi may itatiles natin yung mo. Yung door jam. Pati yung window jam. Bakit yung pintuan na jam yung itatiles? Para Para pag may lindol, hindi matitibag agad yan. Ganun ba yun? Sige na nga. Basta paligayahin mo ako. Ako bahala sa'yo. Hindi po ako naniwala sa mga sabi-sabi, Angkol at Tita, tungkol sa aking asawang si Marieta. Pero, may kutob na rin po ako. Kasi nung minsan na tumawag siya ay di man lang nagawang mga musta. Inuna pa niyang humingi ng pera. Kailangan na daw para ipatiles sa bahay namin.
Gusto ko nang tignan kahit sa video call man lang. Ayaw niya kasi surprise daw muna. At nagdesisyon akong magbakasyon muna sa Pilipinas. Mahal! Nandito ka na pala, mali mo sinabi sa akin, mahal! Ba't may kasama kang abogado, mahal? Anong meron? Mahal, kaibigan ko yan. Mahal, hindi mo na sinabi. Dapat sinundo na kita sa airport. Hindi na, surprise nga eh. Surprise, mahal! Hindi ka ba na-surprise sa bahay natin, mahal? Mahal, ang ganda ng linoleum. Mahal, naka-tiles din yung lababo natin, mahal. Magsalita ka! Mahal, bakit? Akala ko ba natapos na yung pag-tiles yung baba? Ba't walang tiles? Hugasan na nakita ko. Sorry, mahal. Kasi na-short yung pera pang lababo lang eh. Tapos yung sa labas at malinis yung lagayan na tsinelas natin at sapatos. Yun lang yung kaya ng budget mo, mahal. Yung una hingi mo sa akin, 80 mil. Ngayon, usod ng 30 mil. Saan punta yun? Pinagtututuhan mo ba ako? Romulo? Pinagtututuhan mo ako na may iba ako? Ano? Hindi, mahal. Parang hindi ako naniwala sa sabi ng mga kaibigan ko eh. Pero buti naman. parang totoo, mahal. Yung may ebidensya ka na may iba ako. May ebidensya ka ako. May ebidensya ako nanonood ka dyan kay Himana Tony. Kasi alam mo na fitting yung suot niya. Nagja-jogging siya. Ako, may ebidensya ka. May iba akong lalaki. Ano? Sumagot ka. Duda ako, mahal. May lalaki ka, no? Wala nga! Mahal, maniwala ka! Wala akong lalaki iba. Ikaw lang yung mahal ko. Maniwala ka naman. Maniwala ka ba? Hindi, mahal. Hindi ako niwala sa'yo. Ano gusto mong mangyari, Romulo? Ang buong tiwala ko sa'yo. Sinira mo pagtiwala ko sa'yo. Wala ka namang ebidensya, Romulo, na may iba ako. Romulo, huwag mo naman akong iwan, Romulo, kasi ikaw na lang yung pag-asa ko. Ayaw ko na sa'yo, mahal. Ganon? Niloloko mo ako eh. Sumiiba ka na! Dahil na sa panonood mo ng video na sa nagja-jogging. Totoo pala yun? Ano ko na yun, hinahangaan ko na po yun. Hinahangaan? So ngayon iwalay mo ako dahil papalit mo ako sa kanya? Ayaw ko na sa'yo. Mahal, ayaw ko na. Ay, sandali. Maayos pa natin ito lahat. Sige na, ipa. Gusto mo baklasin ko yung tiles dyan sa lababo? Lipat ko dito sa sala. Sige na, mahal. Huwag mo naman ako hiwalayan, mahal. Maawa ka. Mahal. Hindi na, mahal. Nagbago na isip ko eh. Ano, bago na? Okay nagbago na, ayaw ko na. Akala ko ba nagbago na? Okay na tayo, mahal. Noon, mahal kita. Ngayon, hindi na. Talaga? May iba na ako eh. Gusto ko umiyak. Sabi ko na! Sabi ko na! Isip mo'y nito. Bakit bang bumabalak ideyang iyong mundo ginagalawan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!